Hello everyone. Meron ako ngayon ditong isang converter, step down. Ang input niya is 220 volts DC at ang output niya ay 24 volts to 5 volts. I mean from 5 volts to 24 volts. So itetest ko siya ngayon kung okay ba siya. So dito yung input natin. Itong IN. Tapos itong IN. So minus yung isa. So dito yung negative part. Tapos plus yung isa. Ito yung positive part. Tapos dito naman yung output. Positive output at negative output. So lalagyan ko siya ng connecting wires. So tapos na yung input. Next is sa output naman. Okay naman. Tayo sa output. Ang ingay ng aso. Pasensya na po kayo. Kasi maingay ang aso ng aming kapitbahay. So yun, okay naman yung pagkakahinang natin. Tetest ko na siya ngayon. So meron kasi akong nabiling, kagaya nga na sinabi ko, meron akong gagamitin ko yung una kong motor, generator. Pero small generator to eh. Pinaka source, electricity and magnetism. So kapag inikot ko to, magpo-produce siya ng 12 volts hanggang 220 volts DC. Depende yun sa kung ano yung gaano kabilis yung pag-ikot mo dito. So i-test natin. So meron kasi akong ganito para malaman ko at ma-adjust ko yung gusto kong output na voltage. So ito yung pinaka-trimmer niya. Ito. Tapos meron siyang dalawang capacitor. Meron siyang ito transformer na to. So yeah, testing natin.
Now dito, ito yung positive, ito yung negative. Kapag ikakabit mo to sa battery, ito yung positive, ito yung negative. Pero kapag reverse naman, paiikutin mo to, ang pinaka magiging positive na itong black at itong red ang pinaka negative. Pero pag ni-reverse mo naman ng ikot, nagiging positive to at saka nagiging negative naman to. So ang pinaka tamang ikot kasi niyan pag ganyan. So nandito yung positive, nandito yung negative. So pag binalik mo naman, ito yung magiging positive. So ang ikot naman kasi nito pag ganyan, pag ganitong ikot, reverse. So pag ganyan, forward. So yun, testing natin. So sa ngayon, tetest ko muna ito. Gamitan natin ng connecting wires. So itong red, dito sa red, tapos itong black sa black. Now, yung selector knob is nasa 50 volts DC. Tapos check natin yung needle nito na kailangan mabot dito. So sa ngayon, check natin kung ano mangyayari. So ito, i-move ko ng clockwise or sabihin natin forward. Just check natin ito kung ano mangyayari. So pag inikot ko to, so kung papansin nyo, pumipitik siya pabalik. So negative voltage yon. So negative yon. So ibig sabihin, ang nangyayari, ito yung negative, ito yung positive. So ang nangyayari, nagiging baliktad sila, no? So ito yung nagiging negative, ito yung nagiging positive. Pero kapag ni-reverse ko to, nag-move forward naman yung needle natin. So umakyat yung voltage. So ang nangyayari, ito nagiging positive at saka ito nagiging negative kapag reverse or counterclockwise. So, pero ang pinakamaganda dyan is naka-forward dapat kapag umiikot itong DC natin. So, pinakamangyayari, ito magiging positive, black. At ito yung magiging negative, yung red. So, testing natin ulit. So, pag iniikot ko, umaabot siya ng 20 volts. So, kapag ikot natin ng mabilis, mas malakas. So, umaabot naman siya ng 50 volts. So, good yung generator motor natin. Micro generator motor. So, etong isang converter, i-test ko siya sa susunod. Tetest natin kung ang output niya is okay or bad. Sa tingin ko okay naman eh. Kasi good naman yung mga etong converter. Ito ay isang step down converter. So that's it.